radiator, then may coolant, tapos sa laro lang. Baterya mo lazim mo pupuhada ulit haga abwali. Kali shil sawa-sawa shil skara aksan. في هذا عندك بطارية من هنا بطارية موت ولا ما في؟ هذا بطارية لا مفروض دهن هو فوكو شوف فوكو هو كلام ماجد لازم فوكو هذا بطارية هذا بوالي قلنا أول شيل سوا سوا بعد Hindi niya pangapan ita. Hindi niya pangapan. Nah. Nah. Apan mo na labo. Ken. Ken. Bayang at kaya Ang tangnan din kita baya ka tsala ani nga pan. Pasabit yata eh. Nano ya? Alam niyo mas sinabi ka na ako. Uno at inaus na ako niya. Sabi ako, tanggalan dito ang baterya nitong pakorna. Di nano ya wari? Ang kasabit yan naman pala. O ngayon eh. Niya sinabi yaman, uno man dinaus. Ako pagkano man rin, alam niyo mas sabi ako. Palit kaya ka pupunta rin, brand mo yun. Ilang kaya eh, buburan mo lang. Yung mapupunta lang. Hindi Kaya pamigay ka rin. O tayo naman nagpaalam rin. Kanya tatakot na sumabi kanyang kaya. Eh na nagpaalam kanyang kaya rin. Takita makasabit siya. Saan? Pilala rin eh. Baka sabi yan na eh. Kasabit siya naman eh. Kaya natin pa. Natapos lang nausan niya kanya ni Muhammad kayo rito. Kasi lang nagpaalam kanya. Ano yung kanino yun eh? Ha? Kanino yun eh? Kaya yan naman. Bitam eh. Ha? Bitam eh. Nan? Dapat eh, botat niya. Nakakasabit lang eh. Seta na lang. Tuklap lang yung bato rin kaya. Mamagos eh. Tatasin ako sa ni Muhammad kayo rin yan. Yan ang nagpaalam dito. Kaya wala na iyakan dito. Ha? Tataan mo sumabi ng Muhammad kayo rin yan. Nanyayain mo niya kausan. Sa ano? Itang mintana wala ganun. Sa Wari second to? Sa anong dating kang Muhammad kayo? Sa itang kaya yaulat. Baka. Yan ang nagpaalam ko nila. Una
Hindi. Nanay mong balo. Ali, diyan ngaliwa kay mekaniko. Ya, pamuro magtiwala kay sakyan, diyan bayo ya. Kaya nga, dapat nga, pagke BBI ko. Bakit may sabihin mo? Ay, may aluklukan. Ayan may pamo. Dahil may ganong, dahil may radiator, dahil may kulan, isang laro lang.